sige naman mo. Saan mo na to? Tira. Gunitan ka ni? Okay na dong. Matay, may ikaw ng kanto mo. Nagpupunti dito na ano. I-forward. Ang sa'yo forward? Late pa. Saan ba nito? Madyan sa naman. Saan mo pag-adjust? Yan, arang straight ba para tapos po. Ana? Pasod ng kuwan. Ana? Hindi ka nabot ba? Ana? Ana? Late pa. Okay ra na. Ano sakit? Ano sakit tanaw na? Oh, tao. Ah, tarao diri ta ligo ta diri oh. Luwa eh. Iyan na, iyan. Lagyan lagi na sila kurasan na rin, no? Mo na Ay, sunod yung CCTV oh. lalaki ito sa Katawa daw siya kapag para magtian sa buti yung buto. Ano man? Katawa lang mo siya. Ito sa tawa ba sa outlet ba? Ayun. mo na kamot pa. Kamot na. Dagan dito guys. Yes, ta kadali sa meeting. Oh, bahala ka tara. Turang dai gapo nga tambayanan niya. Oh. May padirect na kayo. Dito niya lagi. Dara o dito. Wala na may linya.